Catholic Media Network and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Yes, mga kapanalig, Philippine Standard Time ay 8:28 na po ngayong umaga. Patuloy na nananalasa ang culture of death sa buong mundo. Divorce, euthanasia, abortion, total population control, homosexual ideology. Nariyan na rin ang pagwasak ng mga simbahan at paghamak sa pananampalataya. At hindi naligtas ang ating bansang Pilipinas sa kanilang atake. Sino ang nakikipaglaban para sa kasagraduhan ng buhay, pamilya at pananampalataya? Ang 166 Buhay Party List ay mahigit ng 2 dekadang nakikipaglaban para sa sambayanang Pilipino. Marami ng bills at batas ang naipasa ng 166 Buhay Party List para ipagtanggol ang buhay, pamilya at pananampalataya at para itaguyod ang kahalagahan at dignidad ng buhay. 166 Buhay Party List, kakampi ng mananampalataya at sambayanang Pilipino. Mahalaga ang buhay mo. Piliin mo ang buhay. Buhay Party List number 166 sa likod ng balota. This political ad is paid for and by Buhay Party List, 2325 Opalo Street, San Andres, Manila. Simbahan at Halalan 2022. Kapanalig, nasa inyong mga kamay ang kapalaran ng ating bansa sa pagpili ng susunod na servant leaders sa darating na eleksyon. Gawin nating sentro ang Diyos sa pagpapasya ng ating iahalal na servant leaders. Simbahan at Halalan 2022. One Godly Vote. Bumoto ayon sa ating konsensya na hinubog batay sa turo ng Diyos tungo sa malinis, tapat, maayos, makabuluhan at mapayapang halalan sa Pilipinas. One Godly Vote. The Veritas 846 Simbahan at Halalan 2022 campaign. Okay, at tayo bibigyan na sa ating po nga panayam. Patungkol po sa Buhay Party List. At ito nga ho ay buhay being pro-God, pro-family, and pro-life. At makakapiling po natin ngayong umaga isa pong full-time missionary ng Missionary Families of Christ at currently Home Office Director, PRO, ng Sangguniang Laiko ng Pilipinas at Pangulo ng Family Rosary Crusade, isa pong staunch pro-lifer at produkto po ng Don Bosco High School. Nag-cum laude naman sa Ateneo de Manila in Humanities. So kami po ay parehong blue and white. Narito po, kapiling natin ngayon ang second nominee ng Buhay Party List, si Xavy Padilla. Magandang umaga sa iyo and welcome. Good morning po, Ms. Angelique. Salamat sa pag-imbita. I'm very happy to be here. Xavy Padilla po, Ms. Angelique. Xavy, I'm sorry, okay. Yeah, okay lang po. Yung parents ko wanted to punish me. So, ginawang spelling tapos ibang pronunciation. Okay, thank you. It's very unique kasi normally pag XA, ang pinasanay natin is Xavy. Oh, yes. I have so you always have to correct people. Yeah. Well, minsan hindi na nga, just answer when people are calling me. So, parang hirap pa i-explain. Pero maganda na yun, alam natin yung tama para naman maayos na ang ating pag-uusap ngayong umaga. At katulad din ng maganda din maipaliwanag yung position ninyo as a party list. Lalo-lalo na ang pangalan nyo is Buhay Party List, di ba? Kasi actually sa mga napapagkakapanayam natin dito sa ating himpilan sa Radyo Veritas, may mga nagsasabi sila pro-life, pero meron silang mga gustong gawin na mukhang hindi naman pro-life. So maganda rin na ipaliwanag mo yung stance na ito, no? When you say pro-life, what does that mean? Actually po, when we say pro-life for Buhay Party List, mga more than 20 years ever since na nag-start yung party list system, nandun na yung Buhay Party List. And ever since for the past 20 years, I think kami lang talaga yung staunchest defender of pro-life advocacy dito sa Philippines. Hindi nagwi-waver, hindi natatakot, especially for the past 9 years. Yung representative namin, si Lito Atienza, has been one of those who have really spoken out. Hindi talaga natatakot, anti-divorce, anti-abortion, even nung all these issues that come, talagang hindi kami tumatahimik and we just really speak out on pro-life issues. Now, yung mga pro-life issues, syempre, nandun yung mga death bills, di ba?
Yung alam natin DEATH na narinig natin sa commercial or sa radio ad a while ago, yung divorce, yung euthanasia or mercy killing, even death penalty, yung abortion, yung total population control, yung RH bill, kami talaga yung lumalaban doon, and yung homosexual unions. And alam natin that these are different bills, these are different things that are at our doorstep. Gusto nang pumasok sa Philippines niyan, every Congress may naghahain ng mga bills ng divorce, ng abortion, same-sex union, and yung buhay talaga is the one of those who really speak out and stand up against these bills. So I think, and yung mga kapanalig natin dyan will really see that kailangan yung buhay sa Kongreso. Yes, actually talagang very active ang Buhay Party List for the longest time. Pero mas maganda talaga kung mapuno. Ilan ba ang mga nominees niya? 3 ba? Well, kung maging top 1 or top 2 yung buhay sa election, we can have 3 nominees to sit in Congress. And nagawa na natin yun twice in the past election. So hopefully, magawa din natin ulit ngayon. Kasi we need all the votes na kailangan natin para maisulong yung mas magagandang mga panukalang batas at mapigilan din yung paglusot ng mga medyo makakasama. Oo. Alam mo, ang isa sa mga naging topic namin dito or tanong ay yung tungkol sa posisyon sa divorce. And may mga nakausap tayong mga kandidato na maganda yung plataforma nila para sa ekonomiya, sa hanap buhay, sa kalusugan, sa kalikasan. Pero pagdating dito sa divorce, okay din sila because ang kanilang madalas na argumento ay nangyayari na sa lipunan Meron man talagang mga abusive relationships na dapat talagang pawalang bisa na at dapat bigyan ng pagkakataon na humanap ng kaligayahan muli ang mag-asawang na-trap sa isang abusive and very sad relationship. At sinasabi rin nila na ang simbahan din daw ay lumambot na rin dito dahil meron naman tayo, even Pope Francis daw ay pinadali na niya or less, siguro complicated, yung pagsasagawa or pag-declare ng nullity, diba, ng kasal. Ano ang pwede mo isagot dyan bilang bahagi ng Buhay Party List? Siguro kailangan natin ibalikan yung reason for the whole for marriage. Hindi lang siya social contract, hindi lang siya na you meet one week, you get married the next week. It's about unity, and then it's about children, diba? Marriage is a union that helps bring up children, bring up the family, and strengthens the family. So sino ba yung talagang mananagot or will have a hard time pagdating ng divorce? Yung mga anak, diba? We've seen it in many countries around the world. Ang daming broken na mga families, ang daming broken na mga anak who continually lash out or live broken lives dahil sa mga divorce na mga parents nila or because these marriages don't work out. So anong solution doon? It is marriage preparation. And I think that's one thing na kailangan i-strengthen ng simbahan natin. Yung mga pre-K na, mga engaged couples retreats and all these things, we need to prepare people for marriage, to let them know what they're getting into. Para hindi lang biglaan. Nakikita natin yung mga katulad ni Britney Spears, after 9 days, kinasal na, and then after a few weeks, divorce agad, and then you see other people na jumping from one relationship to the other, and may effect talaga yan sa society, sa family, sa children. Now, if you're in a marriage that is not working, there are Catholic ways to amend that, and that's annulment. And like what you said, Ma'am Angelique, medyo mas madali na, it's diocesan-based now instead of going all the way to the Vatican. So hindi naman deaf ears yung church and yung pro-life warriors in talking about marriages, but we have to go back kung ano talaga yung reason for marriage, and that is to bring up good strong families, good strong children. Okay, so it's really strengthening relationships, Yes, oo. Pero yung argumento nila na napakamahal, ang kumikita lang ay yung mga abogado,
and it's really not a joke, ano? Talagang mahal ang pag-hire ng isang abogado para maayos ang maipaghiwalay kung ano-ano ba, properties and etc. Di ba? It's not affordable to many Filipinos. Kaya yung mga nangyayari sa ating mga mas mahihirap na kababayan, talagang lilipat na lang sila ng bahay and then they will cohabitate with somebody else. Ibig sabihin, kakaroon sila ng bagong partner, hiwalay sila dun sa dati nilang asawa, tapos magkakanya-kanya na sila, magkakaroon sila bagong pamilya. So, hindi pa medyo daw gumugulo lalo ang kwento pag Yeah, excuse me. So kailangan din may mga hinain na republic na House bill na kasi 'di ba pag kinasal ka sa simbahan, your marriage is considered also in the civil registry, civil court. Yes. So may mga hinain din na ng House bill na if you get annulled in the church, it will also be recognized civilly. Though hindi siya umuusad masyado. So hopefully when we get back to Congress, that can be one of the things that we can champion. Kasi nga mas mura, annulment in the church, mas madali, especially with Pope Francis and his pronouncements. So I think that will really help those certain marriages that can be annulled, that have reasons for annulment. Okay. Thank you for your response about that. Ito kasi isa pa, no? Pro-life, sila ay against abortion, okay, because they believe in the sanctity of life, pero pabor sila sa decriminalisasyon ng abortion. Ano ang stand ng Buhay Party List dyan? Alam mo, Miss Angelique, pareho lang yun eh. If you decriminalize abortion, it's like you are allowing it already. Because wala nang consequence for abortion. Every life is precious. No matter how that life was conceived, every life is precious. And every life deserves to be brought to life and taken care of during your whole life. Sinasabi din mga pro-choice din, pro-lifers are only pro-birth, meaning we only care about the unborn baby. Pag lumabas na yung baby, wala na tayong pakialam, which is not true also. Pro-life is from conception until natural death. Yun yung inaalagaan ng mga pro-lifers. And that's what we want also sa Buhay Party List. We want to keep reminding people, hindi lang tayo about abortion, hindi lang tayo about saving the unborn baby, but we are about taking care of each person from the moment they are conceived until their natural death. Okay, so parang sinasabi mo na ginandahan lang yung pangalan, ano? Kasi, okay, yung mga nasa pro-choice, hindi naman nila sinasabing pro-death sila eh. Pro-choice. It's nice to listen to, di ba? Because parang binibigyan mo ng opportunity na pumili yung babae para sa kanya sariling katawan, which is also medyo flawed, ano? Because hindi na lang niya sariling katawan. Meron ibang katawan doon. Secondly, itong pagbago din sa salitang decriminalization ng abortion, parang ginagandahan din, ano? Sa tingin ba ninyo, parang ginandahan lang, nilambutan lang yung sa pandinig. Eh. Magaling sila dun eh. Magaling sila sa semantics, magaling sila sa wording, marketing. That's what the pro-choicers, the anti-lifers are really good at. Magaling sila sa packaging ng mga terms that will make you think na, oy, okay lang pala yan, decriminalization, hindi naman siya pro-abortion. Or okay lang yan, I mean, pro-choice. Kasi yung baby part naman ng katawan niya yun. Pero hindi naman totoo yun. The baby is its own person. Decriminalizing abortion is just the same as legalizing it because wala ngang consequence. There has to be a consequence to it. Mm-hmm. Okay, what about yung mga panukalang batas para tulungan naman daw na kasi may mga namamatay ng mga kababaihan, nagsagawa or nag-undergo ng abortion, yung talagang pro-life na dapat meron ding pag-aalaga o suporta dun sa nanay, ano? Dahil una-una traumatic na yun sa kanya, hindi naman daw niya gagawin yun ng basta-basta lamang, no? Talagang forced to an extreme choice that was made. Secondly, dahil nga ito'y illegal, ginagawang patago, so kung minsan mga clinic na talagang fly-by-night, walang kakayahan yung medical practitioner, so yung buhay din ng nanay ay nalalagay sa alanganin. So hindi ba pwedeng kung pro-life ka, meron kang humanitarian
let me just play the devil's advocate, humanitarian effort ito to also save her life, na hindi lang basta-basta siyang kinondena at hinayaan na lamang mamatay. Siyempre, siyempre kailangan natin na tulungan yung mga kailangan natin tulungan yung mga nanay or mga people who are undergoing a lot of stress or a lot of issues regarding their pregnancies, but it has to happen also. Dapat mangyari yon even beforehand. So marriage preparation, chastity education, values education, kaya nga binabalik yung GRMC na talagang nasa news ngayon. So it's a preparation that hindi sila umabot sa puntong yon that they choose to have an abortion. So it's also teaching them na mahalaga yung buhay, na piliin nila yung buhay. But if ever it comes to the point na mangyari yon, syempre we have to also help them recover. Kasi nga may mga malaki yung effect ng abortion sa mga nanay. And hindi yun pinag-uusapan in social media, hindi yun pinag-uusapan in real life media, in liberal media. Kasi nga, yung gusto nila mangyari is lumaganap yung abortion. So they don't tell you about the negative effects, yung effects on the mother, effects on the woman, effects on the father, whether nandun siya or wala, the effects on the family. And talagang malaki yung effect, negative effect on the women, on families, on abortion. So we need not only to help them pag nangyari, if nangyari yun, if they choose that, syempre tulungan natin in their recovery, but we also have to prepare beforehand na hindi sila umabot sa puntong yun. So hindi kailangan ng batas para suportahan ang mga nag-undergo nito? Actually, may mga social action work, mga communities that are already doing that. Hindi ko alam kung anong klaseng batas yun. So maybe it would be something like helping people in crisis, na baka meron din tayo nun. But it's something na pwede natin tignan as we go back to Congress. Okay. Alright, sandali lang ha. We will take a break, short break lamang, at magbabalik tayo with some other questions para sa iyo, Xavy, at para sa Buhay Party List. Simbahan at Halalan 2022. One godly vote. Iba't ibang lasa, may salabat, turmeric at ampalaya. Idaan sa kaan, Idalay Herbal Day na yan. Alagaan ang kidneys, uminom ng 8 basong tubig. Renalin, araw-araw. Mahalagang paalala, ang Renalin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ganda ng saranggola ko! Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku! Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Ang ating pananampalataya, ang ating buhay, ang ating kwento sa 500 taon ng Kristyanismo. Inihahandog ng Radio Veritas Asia, Radio Veritas 846, Creative Travel and Tours International, Philippine Department of Tourism, at Tourism Promotions Board Philippines. Kasama ang Firestarters Productions, ang isang original docu-series na nagsasalaysay sa paglaganap ng Kristyanismo sa Pilipinas mula sa mga binhi ng pananampalatayang hatid ng mga Kastila na nagpabago sa kolonisasyon patungo sa Kristyanismo at maglilinang sa yaman ng pamanang lahi ng turismong pampananampalataya ng ating bansa. 500 years of Catholic faith in the Philippines. Abangan! Nabakunahan ka na ba? Ano pa ang hinihintay mo? Tara na't magpabakuna! Ayon sa kanyang kabanalan, Pope Francis, ang matiyak na ang halos lahat ng mga tao ay mapabakunahan ay tanda ng pagmamahal. Naniniwala akong sa etikal na pananaw, lahat ay dapat tumanggap ng bakuna. Ito ay isang moral na desisyon dahil ito ay tungkol sa buhay mo at sa buhay din ng ibang tao. Boses ng simbahan, kilos ng bayan, Barangay Simbayanan, Barangay Simbayanan.
Okay, at tayo po nagpapatuloy. Kasama po natin ang second nominee ng party list na buhay. Opo, wala iba kundi si Xavy. Ayan, Padilla. Senator Xavy Padilla. Okay, so we talked about divorce and the stand is no. We talked about abortion and decriminalizing abortion and your stand is no. Isa pa sa naririnig natin sa mga kandidato, again, na maganda yung kanilang mga plataforma, pero pagdating dito, taliwas sa tinuturo ng simbahan. Itong tungkol sa same-sex union. Okay. May distinction ba ang same-sex civil union at ang same-sex marriage para sa inyo sa Buhay Party List? Sa amin sa Buhay Party List, same-sex civil union will lead to same-sex marriage. Nakita natin din yon sa ibang bansa. Alam nyo, we can see na yung mga plano ng mga liberal ways of thinking, if we just look around the world, yung ibang ways na may court decision that allows same-sex civil union, or yung iba may law that allows same-sex civil union, and then eventually it will lead to same-sex marriage. Well, of course, same-sex marriage in the Catholic Church, hindi talaga mangyayari yon, it won't be allowed. Pero we can see that same-sex civil union is just isang hakbang, one step closer to that. So, Buhay Party List being pro-God, pro-family, pro-life, 100% pro-God, pro-family, pro-life, kasi may mga iba nga, sinabi mo mga politician or mga tumatakbo that they say they're pro-life pero hindi pala 100%, may 80%, 90% lang. Yung buhay is 100%. So, even yung mga unpopular or yung mga controversial na stance, doon kami sa tama, doon kami sa one godly vote nga na pro-God, pro-family, and pro-life. Again, tinitingnan kasi nila ito bilang discriminatory sa mga members of the LGBTQ community, at kung talagang kailangan gusto mo bigyan ng pantay na pagtingin at pagmamahal at binabalikan nila yung sinabi ni Pope Francis na di ba, who am I to judge, di ba? So doon nagsimula lahat ito eh. So paano kaya ninyo maari pang panindigan? At hindi lang kayo, kasi kapag nagbotohan sa Kongreso, kailangan makumbinsi din ninyo yung iba pang mga representatives. Well, dalawang things po, Miss Angelique. First is, ano ulit yung reason for marriage? And that's what we stand for sa Buhay Party List. Yung reason for marriage is unitive and procreative, meaning union ng husband and wife and to bring about children, para magkaanak, para magkapamilya. And that is something na wala sa isang same-sex marriage. The only way that they can have children is to adopt. And nakikita natin may mga family structures around the world na dalawang lalaki o dalawang babae, 2 fathers, 2 mothers, hindi tumatandang maraming issues na nangyayari sa mga children nila growing up na hindi natin nakikita din sa liberal or yung mainstream media. Pero nandun, if you just do a little digging, you will see na marami talagang effect on the family yung same-sex civil union. Ngayon, second, malaki yung percentage of same-sex unions that actually do not last. And we see this in many cases around the world as well. Almost 40-50% of same-sex marriages or same-sex civil unions do not last. So that will also lead to divorce. So marami talagang nakakabit na issue with same-sex civil union. If you allow that, you will have to allow divorce eventually, because it is just a step in the door to bring about all these other issues into the Philippines. And ayaw natin yan. The Filipino family is something that we should be proud of. Palagi kong sinasabi, yung values that we have in the Filipino family are so solid. Yung pagmamahal sa pamilya, sa mga grandparents, sa mga apo, sa simbahan, sa faith. These are some things that we should be bringing to the rest of the world. Hindi dapat tayo yung na-influensyahan ng mundo. We should be the ones influencing them. And it will be a big fight, just like the RH bill, just like all the divorce bills that are being filed. It will be a big fight because we know na gusto talagang pumasok ng mga bills na to sa Philippines. What about yung protection ng property relations ng
na mga same-sex na actually na magkasama naman talaga, tapos nagpupundar sila ng mga ari-arian. Hindi ba dapat meron ding proteksyon sa ilalim ng batas yung ganitong uri ng relationship na pagdating sa kanilang pag-aari ng mga bagay-bagay? May mga legal remedies naman doon. Corporation, they can set up a corporation, they can set up a partnership, and that will help them protect their assets and protect what they own. So nakita ko din yan sa mga different interviews ng mga ibang senatorials when they're asked that question. So pwede yun yung siguro legal remedy nila as of the moment. Pero certainly pagdating sa same-sex civil union, it is a no, yes. Buhay party list siguro, sigurado, is the pro-God, pro-family, pro-life. Tapos hindi kami mag-waiver sa mga values na yan. And we will be the ones to will defend those values in Congress. Kasi nga, nakita, as you said, as your question say, marami talagang influences out there who are trying to change minds by sweetening the terms na decriminalization, pro-choice, ganyan, and giving examples, yung mga interviews ng mga presidential, paano kung ito, mangyari, ganyan. So people are trying to convince us, but really we have to stick to what is right and what is true. Okay. Pagdating naman sa kabuhayan, ano ang mga nais i-propose ng Buhay Party List? Because buhay, kabuhayan, laman ng tiyan, kalusugan, lahat yan, this is all, di ba? Tied together para sa pagsulong ng magandang buhay din ng ating mga kabuhayan. Yes, marami kaming gusto mangyari in terms of the different sectors. Like we just have a agreement with the PW sector kasi sila talaga yung isa sa mga marginalized and who need our help. So we want them to be able to get help through Buhay Party List. Just actually implementing yung mga laws na nandun na, yung mga accessibility law, mga 1% of corporations that should hire PWDs. So siguro you can say we are the voice of the marginalized. We are the voice of those na siguro hindi natin masyadong pinapakinggan ngayon because nga it's an election year, presidential election year pa. So very, very noisy, very, very other issues that are coming about. Pero Buhay works behind the scenes and Buhay is really partnering with these people, with these marginalized sectors to really give them a voice. So in terms of livelihood, really focusing sa mga sectors that need to be heard. And yung PWD is one of them. What about the IPs or indigenous peoples? Yes, of course, IPs also. So the beauty, yung kagandahan ng party list, Buhay Party, excuse me, sorry. Yung kagandahan ng Buhay Party List is nationwide. So marami talaga kaming partners. We just came from Cagayan and Isabela. So marami talaga tayong partneran na different marginalized communities that we can definitely help pagdating sa Kongreso. Parang bagay na bagay yung inaral mo sa Ateneo, ha? Humanities. Opo. So, okay. Good partnered with my Master's in Religious Studies sa Don Bosco. So hindi lang siya pwedeng humanities lang but also grounded in faith. Yes, oo. And again, actually kailangan natin sa ating mga mambabatas. Kasi parang minsan nagkakaroon ng schism, no? O nahihiwalay yung faith dun sa trabaho. Anong tingin mo dyan, na parang compartmentalized? O ito, pagsimbahan lang to. Pero ito, mababatas na ako. So, ang tingin ko, hindi lang para sa mga Katoliko, pero para sa pangkalahatan na hindi naman daw lahat ay Katoliko. Yung faith naman natin is not something na pwede mo i-on or off. Parang hindi naman tayo sari-sari store Catholics na pipiliin mo lang kung anong gusto mo, yung iba na ayaw mo, huwag mong bilhin. Our faith is 100% and it should not be turned on and off. Hindi pwede i-off pag controversial na yung topic. It's something that we should live out every day. Nakita natin yan sa RH Bill, di ba? Ang daming explanation doon. I'm a Catholic but. And nakita natin na marami talaga tayong politicians who will say one thing just to get your vote. But
the Buhay Party List, lahat kami are very founded in good values, morals, and we live it out. And hindi kayo mapapahiya sa amin because we will really defend faith, family, and life to the end. Okay, and with that, tayo po'y nagpapasalamat kay Xavy. Salamat ng marami. You have Thank you po, Miss Angelique. 1 minute to invite and to convince our audience to include Buhay Party List. Salamat po. Thank you for listening, mga kapanalig. And we ask you to support Buhay Party List, Buhay 166 sa balota. Sa likod ng balota, medyo mahaba yung ballot this year dahil president all the way to councilor to party list. So yung buhay po nasa likod, sa medyo dulo ng party list listahan, number 166 po. Pro-God, pro-family, and pro-life. Hindi naman intentional yan, ano? Di ba, bunutan yata ito, di ba? Bunutan, pero hindi natin alam. Sige. Maraming salamat sa iyo, Xavy, for having us also today, no? And for joining us today. So hanggang sa muli, thank you and good luck and all the best sa inyong Buhay Party List. Thank you po. God bless po. Okay, thank you. Ay, sandali lang. Sige, mamaya i-announce din natin yung ating special schedule. Yes, si Dang ang ating coordinator today. Bagitin ko na rin, sige, ihabol natin ang special program natin for next week. Para po sa ating mga kapanalig, ang Holy Week special po natin sa oras po ng alas 8 hanggang alas 9. Sa Lunes Santo po ay ang Alay Kapwa Telethon on the Air. Martes Santo, Talk ni Father Nolan Ke. Miyerkules Santo, Talk ni Father Edwin Peter Janicio OFM. Sa Huwebes Santo, Christmas, ito po mula sa Manila Cathedral. At sa Biyernes naman, Biyernes Santo, Reflection ni Father Matthew Duche. Okay, na isa pong French priest na mahusay mag-Filipino. Okay, so abangan niyo po yan sa susunod na linggo. May CFL din po tayo sa Veritas sa second hour naman from 9 to 10 a.m. Okay, on Tuesday, Holy Tuesday and Holy Wednesday. So once again, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa bahagi ito. Thank you very much sa Savior Xavy Padilla ng Buhay Party List. Okay? At muli sa ngalan po ni Father Luciano Feloni and the Father Jerome Siciliano, Angelique, Lazo po, pabalik tayo sa second hour from 9 o'clock to 10 at meron tayong isang panauhin naman na senatorial candidate sa ilang saglit po yan dito po sa ating himpilang Radyo Veritas 846. Boses ng simbahan, kilos ng bayan, Barangay Simbayanan. Barangay Simbayanan. Mga kapanalig, ako po si Monsignor Celso Ditan at si Sister Liza Infante ng Legion of Mary, Senatus of Northern Philippines.